Umiinom din kami ng fresh milk. And at the same time, Red Horse. Hindi. Kasi last weekend ata to natira. Hindi naman nila naubos. Kaya merong Red Horse dyan sa ref. So, wag na nating pakialaman kasi for the boys yan. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated. Ito na po mga lang natin ginagaang Humupa at tangka. Out of this world. Mission control, do you read me? Sending my coordinates, baby. Mission control, am I drifting? Tell me to someone who Good morning mga langga and welcome back po sa ating channel. So, today's video ay gagawin ko na po yung sobrang tagal ng request ng ating manonood, ng ating mga viewers na refrigerator tour. I want to do this refrigerator tour para yung makatotohanan ba and at the same time yung grocery, yung pantry tour na gagawin ko, yung mga normal na grocery items talaga and mga pantry items na meron kami sa bahay. Especially na meron na akong chikiting and nag-aaral na siya. So, may mga grocery items tayo na nadadagdagan like itong mga Chucky and itong mga baon sa school. And yung mga normal na sinastock ko for meals namin like breakfast and sa lunch and sa dinner. So, tatapusin ko lang po yung aking pagkakape. Tatapusin ko lang po yung aking pagkakape. And mag-refrigerator tour tayo and pantry tour tayo at the same time. So, just keep on watching mga lang. Like this. So, eto po, welcome po sa ating refrigerator tour. Simulan natin dito. Ayan, nung picture namin, nung umatan kami ng birthday party ng anak ng kaibigan ko. And this one, binigay din ng friend ko. I love Hong Kong and from Australia, binigay ni Julie. Kasi palagi siyang pumupunta sa Australia last time. Sobrang liit lang ng ref ko. Pandura yung brand. Saka, eto, bubuksan na natin. Ayan. So, ito po yung laman ng aking ref. Papakita ko muna sa inyo yung kabuuan. May Red Horse na naman. And yung dito banda, ayan. So, yun talaga may mga leftover pa yan na pagkain. So, explain natin mamaya pa isa-isa kung ano yung mga nandito sa loob ng ref namin. So, ito yung laman. Ito yung laman ng aming ref. Siyempre, itlog. Mahilig kumain ng mga itlog yung aking kapamilya. Star Silva. And this side, meron yung Tiki-Tiki Star na vitamins kay Baby Ellen. Ito yung leftover na rin na Choco Roll. Alam mo, Tootsie Roll. Sobrang tagal na ito ng candy na ito, diba? Pero nandiyan pa rin sa market. Kaya muna natin dyan. And ito pa bang dito? Ito, cheese. Dito ko na nilagyan yung cheese. Meron kaming processed cheddar cheese para sa mga sandwiches. And eto, then, Magnolia cheesy, para na rin sa sandwiches at sa mga lulutuin na kailangan ng cheese. Mahilig kami sa cheese. And ako, favorite ko talaga yung mga cheesy na pagkain. Sa like that, Parmesan, grated cheese. Kasi sabi ko nga, magluluto ako ng carbonara. Sobrang mahal. Ang mahal pala nito guys, no? Ang konti pero ang mahal. Pero masarap kasi yung carbonara pag may grated cheese eh. Ito, wala yan. Leftover na yan na sugar. Nilagay ko na lang dito. Kasi inaano eh, nilalanggam pag sa labas. At this side, ano ba makikita natin dito? Butter, ayun. So, nilagay ko lang yan kagabi kasi nagmamadali din akong magluto. And ito yung quick and easy barbecue marinade from Del Monte din. Ito yung ginagamit ko yung parang instant marination ng mga chicken. Ito isa to sa parang Korean medicine to or vitamin sa baby. Parang baka may ginseng to na formula. Maganda to sa mga kids. And ito yung used na real mayonnaise from Lady's Choice. And ito guys, sobrang sarap. Pero pa konti-konti lang kasi medyo salty siya. Bagoong to guys, parang nagisa ang bagoong. 100 ata yung bili ko, 100 ata, around 100 pesos. Masarap siya. Pero minsan kasi pag nauumay ka or gusto mo magano yung kain mo, okay lang yan. Then the rest, ito vitamins na to sa fish para sa isda. Pero wine yung bato. Sayang naman kasi
water, tsaka ito water din, pero wine. Last time na minom kami ng wine ng mga kaibigan ko, ginawa ko na siyang bottle tumbler, water tumbler. And fresh milk, kasi nga umiinom din kami ng fresh milk. And at the same time, hindi. Kasi last weekend ata ito natira, hindi naman nila naubos, kaya merong Red Horse dyan sa ref. So, wag na nating pakialaman kasi for the boys yan. And dito naman, vegetable, ano sana to eh, mga lalagyan ng vegetable, kaya lang, wala pa naman ako masyadong madaming vegetable. Meron akong yung lumpia wrapper. Gumawa kasi ako ng 100 pieces na lumpia last linggo ng week sa school ni Baby Ellen. Marami akong natira. So, yan na lang muna. Then, ito yung coffee ground. Batangas coffee to eh. Wala kasi ako nakita magandang lalagyan pa. So, ayan. So, super sticks na lang. Uso naman yan sa mga Pinoy. Super sticks yung lalagyan. Pero yun naman, kape. And ano pa makikita natin dito? Vitamins ni Ellen. Dito ko lang nilagay kasi paubos na siya. Katatlo na lang natira. Pauubusin ko siya sa kanya para matapon ko na rin yung lalagyan. Ano pa dito? Cucumber. Sobrang, nag-iisa ba? Meron pa ako biniling cucumber last time. Kamote. Oh, ayan, may kamote pa ako. Nag-iisa rin. Ito yung iba. Ano nga yung iba? Kamyas? Kasi gagamitin ko sana sa pagluluto. And, ano to? Ay, pwede kong hanapan ng lalagyan to. Parang breadcrumbs. So, hanapan ko pa ng lalagyan yan kasi nag-fried chicken ako kagabi. So, hindi ko na So, eto, mayroon tayong orange. Yan, orange. Sa Robinsons ko rin nabili. And apple. Itong apple. Meron bilhin green apple. Yan, green apple. Tsaka, ano to? Ito yung red chili paste na ginagamit ko sa pagluluto. Korean red chili paste or gochujang yung tawag dito. Sarap yan sa mga niluluto natin. So, balik natin, arrange yan. Balik. Ano pa ba? Ito yung Del Monte. Ano na? Del Monte pineapple juice. 6 pieces ata yung bili ko. Ito. Sarap pa siya yan. And, meron akong may choco dip. And, palaman din sa mga tinapay. And, eto yung strategy ko para hindi bumaho yung ref. Nilagyan ko ng uling. Effective talaga guys. Kasi, hindi mabaho yung ref pag meron nito. So, ayun, nalagay ko dun sa tandang, looban. Ayan. Effective talaga yan. So, may ito ka to. Yung sprinkle. You find yung sprinkle. And, ito yung part na nilagay ko yung mga leftover ata na yung ulam. Yung may natira pa. Fried chicken. Pinoy talaga, no? Kasi, isa na lang yung natira. Tinala pa. Sorry. Kalimutan ko pala. Ito yung kagabi kasi na-chop suey ako. Kaya meron akong natirang vegetables like cauliflower, young corn. Ito yung napa-cabbage, beans, carrots, saka sayote yun. This one is my milk kasi gusto ko yung non-fat. Ayoko rin naman kasi tumaba. Pero at the same time, gusto ko rin uminom ng milk. So, ayun. And ano pa ba? Ito yun, yung mga leftover na food. Chop suey ata to yung chop suey na yung nag-iisang fried chicken, yung sinigang na isda, kanin, and ito yung grapes, natabunan na yung grapes for Baby Ellen. Lagay na natin yung grapes para dyan ka. And dun na sa loob yung mga leftover na pagkain. Huwag natin isa-isa. Meron din akong bok choy. Igigisa ko to with konting sabaw at saka beef or pork. Masarap to. And ito yung pipino. Nabili ko din sa Robinsons. Magkano nga? 34.84. Yun. Ito yung pipino nila. Tingnan na may leftover na naman na donut. Hindi na makakain na naman yan. And ito yun yung nag-iisang chocolate dito sa aking ref. Ferrero. Sarap yan. And yung last part, meron pa pala dito. So, dito, ito yung makikita nyo. Pineapple juice ulit. Ito yung coffee ko iced black, 3-in-1. Pineapple juice. Mga Dutch meal. Milo. Nestle cream. Milo ulit. Chucky. Yun, nakalagay dyan. Yogo. Milk. Yogurt milk. Iba-iba para everyday, iba-iba yung dala para sa baon ni Ellen. Yun lang yun. And, bubuksan natin. Ito yung, sobrang, ng ice niya. Kailangan na defrost ata ito kahapon so nakalimutan kong i-defrost. Nakapamili na kami, so wala na magagawa. Ito yung laman ng aming fridge. Ito yung freezer. Ito, chorizo. Ewan ko kung meron dyan, pero chorizo. Ito yung nabili namin. And ito yung pork. Samgyup. For samgyupsal na pork.
Mura lang, 196. So, okay na. Then, yung sa ibaba, alam nyo na, hotdog for emergency cooking. Then, eto guys, isa sa paborito. Isa sa paborito namin ngayon. Yung ham. Wait lang po. Eto yung Victoria's cooked ham. Sobrang sarap niya. Sobrang sarap niya guys. Parang yung mga hamon na nabibili tuwing December. Sobrang sarap niya. May isa ko na film na niluto ko ito. Kaya bumili ulit kami. Pero hindi naman siya gaanong ka-cheap ha. Siguro kasi medyo pricey din siya konti. 400 to 500 plus ata. Ayun, mahihirapan na ako ibalik ang laman. Sobrang lit lang kasi naras namin. So, kailangan mag-organize ang pagkasyahin. Ito yung sausage. Hungarian sausage na. Ito na lang yung natira. May isa pa. So, lulutuin natin ito. Maya. And ito yung another pork. Wala kaming sobrang healthy, no? Ito yung parang tongkatsu. Pwede mong itong katsu na pork. 228 lang. And ayun, sa ibaba, Hungarian sausage ulit. So, normally, nagsistock lang ako ng mga ham and mga hotdog and yung pork. Tulad ng mga samgyeopsal cut or pang tongkatsu na pork. And yung mga fish or other vegetables kasi binibili ko na yung diretso sa market kasi malapit na naman yung market dito. Kasi gusto ko yung mga fish and yung chicken fresh. Yung pagkabili mo, lutuin mo na agad. Kasi hindi naman maganda yung na itatagal mo pa, itatabi mo pa sa ref or i-stock mo pa sa ref. And yung mga seafoods din, bumibili din ako ng diretso na sa market, tsaka lulutuin na ng diretso din. Kasi mas masarap yun pag press ka, diba? So, eto lang po guys, hanggang dito na lang yung aking video. And sana, nag-enjoy din na kayo sa ref tour namin or sa fridge tour namin. Tsaka, ngayon lang kasi ako nag-ref tour kasi kakabili lang, kakagrocery lang. So, after 15 days, wala na naman to, paubos na naman to. And mag-refill na rin kami ulit. And sa katapos ng buwan, mag-refill na naman ng grocery. So, yun talaga yung buhay. Paulit-ulit lang, paikot-ikot lang. Just kidding. So, guys and mga langga, thank you so much for watching and I hope you enjoyed this video. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please do subscribe para sa maraming vlogs na magaganap sa ating channel. And for more cooking vlogs and food vlogs or food trip natin. So, abangan niyo yun sa aking channel. So, thank you so much. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share this video. And hope to see you on my next video. So, bye for now. Bye, mga langga. Bye, mga langga. Bye! You show them what you're eating. Goodbye, Pringles. Bye. Bye for now. Bye!